good evening. For today's video, magiging cellphone technician muna ako ngayon. Ayusin ko kasi yung cellphone ko na OPPO na nasira. Pinakis ko to guys last 2021, 22 ganon. Pinalitan ko yung LCD kasi nag-blackout to eh. Tapos kaso nga lang sa tagalan nagka-crack pa rin yung LCD niya. Hindi ko lang kung nakikita ya guys. Ito guys, nagka-crack siya kasi curve na siya, curve, kaya hindi siya magpantay yung LCD. Kahit palitan siya ng bagong LCD, masisira pa rin siya. So nagpapasyahan ko guys na sinabi sa akin ng alam na lang daw ng bagong tawag dito, housing guys, saka LCD niya palitan na rin, saka yung speaker niya rin medyo basag na yung tunog, kaya papalitan ko lahat, kaya umorder ko sa online. So guys, dumating na yung housing niya. Then ang cellphone ko pala guys ay OPPO A9 2020. Palagay sa housing niya, kami kasama na rin siyang pandikit. Tapos bumili rin ako guys ng speaker niya ng OPPO. Tapos ito guys ang kanyang LCD. Tran!
Yun, gumana. Tignan mo. Success, man. Powered by Android. Nakam na. Oh, di ba? Diba nung una to, gumagano'n lang siya. Ay, mana? Mana ko, hindi ko dito. Ang puso ko'y sumasaya. Wala na to, di ba? Curve mo talaga siya, no? Curve talaga. Ang puso ko'y ayun, gumana. Yan, gumana. Okay. Gumana lahat to. Baka na dito. Tapos so yun guys, success. Napagana namin. Tapos try natin yung kantang Antique. Hindi pala. Tibiyaw, tibiyaw. Ay, mali. Tibiyaw, tibiyaw. Ayan. Ayan natin kung mag-play ito. Kung magandang audio niya. First ulit, no? Shopping things! Guys, di ko gets! Girl, di mo pa alam? Sa Shopee lang yan. Free shipping araw at... Lupa naging pamunuan ay datuugid nga maaram. Dalawang sarang Mga baranggayan tibel kagdalanas ang kasuka. ilanga sa buktong bato, kusay nga sa raywan, kag isla nga pungtod. Let's try text. Cancel. Cancel. I miss you. Ha ha ha. So yun guys, successful na pa-under po namin. Napata namin ng bagong housing, saka bagong LCD, saka bagong mic. Mic ba? I mean speaker. Then guys, babalik ko na siya. Taran! So yun guys, ito ay for trial lang muna kung gumana lahat. So far so good. Gumana naman. Okay na siya. Curve pa rin ba? Ay, hindi na. Ito kasi guys, curve kasi ito. Kaya na, kahit papalitan ko ng bagong LCD, binabali niya. Ito na, hindi na siya curve. Kaya okay na siya. Yan guys, babalik ko na siya. Ito na yung back case niya. Ano yung likod niya? Here. So guys, thank you for watching.